Hindi sompariet April Tang isong ni paru ko niya Muna pa sante te insong Slap natla Piwa di natlang Nay meka ni Kaya may play dati hiyan siyo nga Ang president na tinte Alam ba Balu Root le Tiyan po lang ng boka Oh Kuna pa root piyan lang Law sa boka lang oh Mate te Jim Oh Oh lok ko may Ngayon yung idea tar Idea tar sila wen lok teng Kakamo izo na Kan nula te po hi An nalaki na may ni Di ate hawin An thok chok may ni di hiyan Farnu lute yi Oh, lohay ro Oh, hay po natlangan ni Kung kaya uom Inuaya mo Alam na lang kim law dewa Kilang pero kang Tela hiyan ay kong puyo chagin Simen deta hiyan puli hiyan po siya Sangkot Inuwi lang ba Kan fatute en pele lo kang Ngayon siyam doon ngayon ay doon foto kan ay suna Siyun Sang top kan ay doon di mo Ayaw Ano mo Ay insiyab te Ay na itupa te Dahil ka na ho tunuin Se Bokse ni mo Bokse lo siyam may lo to te Oh May kan tua lo ka ngayon Diyan kan lasin som liang Bokse rep ni siyo Tro Kan lo rep sok lo ni Di minapit na lo la ila Adela kan jepa ni mo Kan Abar ka tingpui na Chun tingpui kan indon nai Ngan chu unaw paare la om lawa Unaw paare lai o ngai tlet documents nam Oh chun tingpui kan indon ni Ano ma hian hay po ha to khóc mày Chun tingpui le phok ne Làm mấy làm hình lúa Với stop chuột chuột Bản ca là dao vắc lúa Bản ca li Khăn dầu hard on là vậy Bữa tối còn ấy về phát tăng chẳng thốp lệ ấy tùy tăng cái gì tăng